Hi Flex fam, welcome to another video. Sorry if di ko nag-upload for like ilang araw. Sa mga di alam nangyari, di ako pina-follow sa Facebook or sa Instagram. Main reason di ako nag-upload is sumakit yung ngipin ko, and then kakapunta ko lang ng dentist kanina. But nangyari din to, napasok ako doon ng some shit. Ano ginawa nila sa akin doon. But yeah, enjoy the video. Gumawa ko ng intro, but like it's not really an intro. But yeah, enjoy the video, bro. Like, share, subscribe, okay? Kakalabas ko lang ng dentist. Today's Monday. Ayaw ko magsalita. Napasok pa ako nila dun sa dentist. Inang yan, di ba? Malas, di ba? Puta na. Pero yeah, ayaw ko magsalita na. Lahat ng mga beats na gagawin ko dito, yung screen recorded, is i-upload ko sa bagong second channel ko is Xaje FM. I-link ko down below. So yeah, subscribe na din kayo doon kasi doon ko na-upload yung mga beats na gagawin kong, you know, bibenta, you know what I mean? So yeah, subscribe kayo done, and then yeah, please enjoy the video. Peace.
Oh my.
fam, dumugo ulit yung ilong ko. Pero that's gonna be the end of the video. Hope you guys like. And nangyari, bro? I cannot talk, bro. Alright, guys. No. Hi, Flex fam. That's gonna be the end of the video. Dumudugo pala yung ilong ko. I don't know why though. Lumalaki pa din, no? Lumalaki pa din, no? Shit. But yeah. Hope you guys learned something sa video to. Nirecord ko lahat, walang cut-cut yun. May kinat ako pero konti lang kasi wala akong ginawa sa mga part na yun. But yeah, sana may natutunan kayo talaga. Sunod-sunod na ulit to from this video hanggang ano na. Ito sunod-sunod na to pag walang nangyari, di ba? Masama. So yeah, like, share, subscribe guys. See you guys in the next one. Subscribe pala kayo sa second channel ko. And then yeah, peace out. Sage. Flex fam, I'm out. Jeez. Sige na. That's next. Mine's gonna be beats and love, motherfuckers. I'm out. Jeez.